Tuloy tayo ngayon. Anong petsa ngayon? It's May 6, Friday, 9:38. Day 6. So, dito tayo ng saluyot, okra, tsaka malunggay. Ganyan lang kasimple. Saluyot, okra, malunggay. Okay? Ayos. Saluyot dan. Next natin na itong malunggay. Wala pa kasi ako malunggay, hindi pa naman mo ngayon, hindi pa nagdumadako yung aking malunggay ko. $4. So, ito $4 din sa yun. Tapos yung okra, yan, parang panlinis ang tiyan to eh. Mas mahal, $6. Yan, okra. So, yan. Halo-halo lang yan. So, next na ano ko, palagay dito, yung malunggay na. Okay? Medyo makakang natin muna. Nilagay natin dito. Cubes lang. Lagyan natin konting bagoong. Ilukan, tasa lang. Okay? So habang inugasan natin yung ating malunggay, daon ng malunggay. Ayan. Sabay-sabay yan. Pampalinis. Okra, saluyot, malunggay,